Hey guys, so Merry Christmas po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Hey! And guys, so ito ang ating Christmas ride. So nung New Year, nag-New Year's ride tayo. Ngayon, before the year ends, syempre our favorite place, Maliko. And guys, ang ganda ngayon guys, green na green. Hindi dry yung bundok. And guys, punta na kayo, patapos na yung taon, hindi ba kayo napunta dito? Ngayon naman guys, dito tayo sa Hingi Falls. Ito na yung pa Santa Fe. Guys, so ngayon nandito tayo sa sentro ng Maliko. Nandito na yung mga pag sa likod natin. Sasakyan tayo ng Salaksak Pass. Ayan, let's go! Today, nandito tayo sa Salaksak. So, tingnan nyo, nagpapag talaga. Woo!